kukuha ng kamote at kamoting kahoy para may pagkain kayo mamaya pagkatapos ng clean up drive. So, tara na! Let's go! Go! Bye! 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 Day, ako din. Kailan ko lang ulit yung magpapang ka. Ne, hanap ka pala nito, ne. Oy, loko ka din ako. Uy, ay, ako talaga ako talaga nila. Kami ang mga pastora, kami ay maganda. Hi! Hello, good morning, good evening, and good night. Lingon mga karara, lingon! Kararatingon! Kami ang mga pastora, Lahat kami. kami magaganda. Let's go! Go, makarara! Ang digong tabak ay walang kaha. Baka nga, ano ka pwedeng ka, ha? Ops, ops, sing a song. Kami ang mga pastora. Magkano yung introduction dati? Tabi, tabi! Sayang ng bado. Hi! Say-say. Naabot ba sa'yo? Sabi ni... Pagkakawan mo? Sabi ni Lekmer. Tabi! Ano ka pa ni Joel ko? Pagkakawan mo ni Tanggal! Advice ko! May ito kami direct. Nasod ba ko rin? Tama ko yun. Ang natin yung quiz ako. Ang natin yung quiz ako. Don't say bad word. My God! Ano ba yan? Ano ba sinusyo? Nagkamali tayo ng mapa. Hello, magandang araw po. Magnanakaw po kami. So, dito na tayo sa kuha natin ng kamote. O, di ba? Nandito po kami ngayon. Napakaraming kamote at kamote. Kang ang sobra kayang nirat. Uy, ay, naku na. Oh, kung makakuha na tayo, kaya. Wow! Siya ay nakapikpik short. Ano na? May tumalo sa akin lang nila. Wala ka magano ba? Bonggang pekot siya. Pare, ano pa sigarilyo? Ulit tayo. Pwede ka ng laong. Wait lang. Yung na naman.
Ay, ubus kayo. Mga karara! Ito ang gawin ng kamuting kahoy. Piliin nyo yung may laman. Okay. Kailangan ko naman natin yan. Uy, sir, bahala. Ay, wow! Yan! O, di ba? Ito. Gagawin naming pinakro. Ang kamuting kahoy. Dadaan natin. Ay, wow! Ay, ito namin. May laman naman. Oo. Ito yung produkto. Sabahin ba kung ni? Yung kapat na maray. Hindi kaya ni Kat. Siguro mga Ay, ito pala yung ano. garpusti ang ano. Dapat Ang ikaw pagka. Mayroon pa yan. Hindi, wag mo katagalan ho. Ay, ko. Ayun! Uy! Hoy! Hoy, mga Inday, bilisan nyo, mabagal nyo. May laman. Dulay Gwen! Dulay Gwen! Dulay Gwen! Ay, kayo usot. Ayan, Ay, sabi na kaya. Sabi ko sa'yo, hindi akong bukuramtaan. Dulay Gwen! Yes. Ay, Expiry date. may expire. May ano, may... May expiration pala hindi. Ay, may sabi lang na nakakuyan. Nawala. Hi! Kami ang Kamuti Queen! Time to kali. Mga karara! Ganito yon. Ito talaga ang tunay na kamuti. Ah. Diba? Wow, ang galing! Yan! Yan! Ito mga karara, ay bungga! Damo. Delicious to. Ay, kada ko, oy! Kada ko, Jod! Ayan, meron pang isa. Ito pa. Delicious. Ay, wow. diba? Super. Super duper ganda. Malalaki. Salamat kay Tio. Oh, asan pa? Salamat na ay. Kulang man ang sa to. Okay Pero pagtigaan na. Ay, galing. Oh, ang reyna ng kamote. Yes. None other than Binibining Kamote, Maria Francia Core. Papit ka. Sa ako na, pwede mo na yan daog. So, yun guys. Eto na nakuha namin. Tada! O, diba? May kamote at kamoting kahoy. Mura na sa dagat. So, yun. Maglilinis na kami. Bye! See you later! Ito ang Tupo Beach. O, diba? So yun, nandito kami sa tabing dagat. Kukuha kami ng pwedeng makain. O, diba? Alimasag. Oo! Oo, dali na. May alupihang dagat. Mahal ang kilo nun. 5 pesos yung cash. O, diba? Ayun, ginaram na. Ginaram na. Kasi yan, hindi sila akin na. Dak sa tama niya. Ay, wow! Sa kauna-una ang pagkakataon. Ngayon ako nakakita ng ganito. Ay, wow!
urchin. Ayan may sea urchin. Ingat-ingat kapag may ganito. Huwag mong aapakan. Diba? Ganito kaganda ang aming probinsya. See? Hi, Kap! Hi, Mapsin! Ate Nurse! Ate Do! Mrs. Kore! Diba? Gaganda! Ano? Kasal na sila? Ang daming si urchin, ang malaki to. Tsaka, laki ng si urchin. Madami. Look. Baka maano ka. Wow! Si urchin. Ingat si urchin. Baka kayo matuso ng nagbabagang ano. So yun na nga, pauwi na kami para magluluto na kay mamaya. Para may pagkain kami later. Bukod na tayo. Ano ba ang dapat? Mag-ingat sa mga maling tao. Baka saktan lang kayo. Sino ba yung maling tao? Thank you so much mga karara. So don't forget to subscribe and click that notification bell para maging updated kayo sa mga next upload namin. So once again, kami ang Rara Team! Bye-bye!